Tuturuan ko kayo magbunot ng nyog. Ito. Ayan o. Alright. Ito. Tuturuan ko kayo magbunot ng nyog ha. Paano magbunot? Yung mahirap lang. Buksan ko na yung yung nyog. Yan, alright. Okay. Ko nagpupundo kasi butan kadagol ko na bahay. Papuli ka naman. Ay. Ang bunutan kaya pala. Ay, ano yan? Sa kita? Mawawang kaya? Nag-asada.